naimbang aldaw tayo amin karuba dan ni Malim Gayaman. It's already 4:47 in the afternoon and we are on our way to MH Del Pilar. Alicia Isabela. Apo tapno itid me iti may isang radio at the first radio nga itid tayo apo kay iti may isang pagayam tayo nga nagsurat kada kami 69 years old apo nga bulag kano single and she was to have a radio iso nga tata itid me jay request na and adu pa apo ti sumarsarno nga ikan tayo ngem kita nyo to apo no kasunod ti paganarutan with the mechanics on how to avail of the radio. For the meantime ito yung arudan na po di balay na ni kapsat tayo. And here is the pagmagkatay nga kanidog ko na niya. Good afternoon, Idol June and Idol Jem. Happy Valentine's sa inyong lahat dyan sa IFM. Ganon din sa lahat ng nakikinig sa inyong programa. Adda kami manan, Karuba Idol. Wish ko sa araw ng mga puso, gusto kong magkaroon ng solar na radio. Matagal ko ng pangarap yan. Yan lang ang libangan ko. Sana isa ako sa mabibigyan, Idol, kasi mahal yung battery at hindi ako marunong magsaksak ng kuryente. Maraming salamat from Australia. Gabris, isang bulag daw. 69 years old. From MH Del Pilar, Alicia Isabela. When she made a call a while ago and when Atimawag and I already phoned book the number ng mahaklipay na suratan. When kabsat gabuta si kati umuna nga nagsurat itay station me and we love to see you in person. Ikantahan nga ron, ito may isang solar power radio courtesy of our sponsor from Hong Kong, from Trotty Show. Yan, from Madam Trotty Show, may sa kadagiti royal family, di apo nga ng TED iti punto kata kami. So, sikat may isang napili mi nga ikan iti radyo. Okay nga ron, thank you so much for writing. And antabayan anta anytime this week at kitain da ka in person. Yawat mi king kada jay radyo. Hello? Hello? Hello, Mother. Sir? Arati kami ko MH Del Pilar ng komoda ito, junior high school kung anong samatan. Ay, di kwa, sir. At di lang ka di simula iti kanto, iti eskwela, iti elementary. Elementary? Di sa baligard na, Sir May? Ito, sir, iti kwa, may kapat na kanto, sir, iti pagsarikan nyo. Gamin na ito kami ko side ti junior high school kung nanan sa detoy. Ay, win, sir. Isa detoy? Pandanan ni Bay, sir. Diretso kami pegarad, Mother? Win, sir. Manuha kanto, Pat? Ay, kwa lang yun, sir. May tatwa. Talo, sir. Talo? Ito nakita mo kanto. Ay, kung kayo napagkita, paagi, professional high school. Tapos, iti kanto nga pa, itong kayo napagkita rin ito, sir. Vocational? Atak si Rotter. Ruar? Ano ito, Jirwar? Hello, Mother? Hello? Purok na dito, Mother? Sir, Ay, ito? ibigay din mo tawag sa On. Balik. May yung nga. Ayan, so natititin po lugar na pagkititan tayo di radio kini Mother. Ayan, auntie kong kunan. Tingnan nga banda, Mother. Ito nga balay. Ayan, Purok 2 Del Pilar, Alicia Isabela.
Ante! Sir, Dr. Sir, balay me. Kak... Diba? Nangit ko nga na quarantine Di dyan, Mark. Wala isang kami nakarkarwar. Dahil so na sir. Ada, di dyan iparpark ng lagi lugan. Abisay. Tugaw kayo sir. Wen. Sino ka balayod to eh? Itatipad di dyan ako sir. Di ipagpag sa dyan ka nakakaidin. Ah. Ipasample mo kanya na balongatan. Naka-video dahil ito ata ipalabas ko di YouTube. Naadun to pa iti mangtod kaya lagi dyan adong kwarta na dyan bro. Naka-FP mga isa. House in lock ko master. Tawang balay ko on luti me. Hanggang nga rin nga naka-ada lang tayo. Nagpatingga lang si grade 5 sir. Ah, hindi siya ang pag-una eh. Hindi ka mo 98.5 bato eh. Wah, the first light na. Oh. Hindi mo makita sir. Ay, Yawa mo. hindi ka mo 98.5 bato ko muna eh. Kaya di iyawa mo kita naman mga dekwan ka. Taruba. Oh, ano eh? Adapter yung USB na sir. Ada nga man kami nang ito, ito USB. Pwede ma... Ano yung madal? Thank you sir. Okay. Kapag unikon. Isurom dyan ko. Paglukatan na. Dati ni Madar, di ko na volume na lang no ka. Ipakastom na. Tingnan mo no 98.5 ba yun ang itsun ko? Ikita mo ko basta bali mga estasyon eh. Sa... Ape awad damot to, kung anong tugyo din ante. Madi sir. Ipatunodan to na. Ano mga na-quarantine Well, Ipa-tune in na to na to no Domingo. Ano? Ay, Lola, ako na Charger na na eh. wala nga nagpintas pa nagte-text na. Kaslahan nga ubing. Nagmayad pa, ayan. Wish granted to Lola. Nag-imagine nga wala. Jay? So, man Dito, malakas ka. Nasa na yung ano yan. Ngisisa? Ikikomtan to. by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Awan tikom na, USB. We got the news. Sa babayan ko, huwag na po kayo muna Ah, jadi kaya medyo pagkikante ko na eh, USB na na eh. Tapos aja pag-charge natin sana eh. Aja tisasa kayo po na. Magaling pag-charge di cellphone nga eh. Hindi pang Samsung, si Oppo. Ti programa nga sagot dagiti pakamuan may panggep iti kabaruanan ang makinarya ken teknolohiya iti panagtalon. Sagot iti Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization when filme iti Department of Agriculture. Aling karo ba, nalpas min ngayon di radyo ni Mother. Naging ni Mother yan. Mother Estrella Gabris. Gabres. Ayan, dito ay MH del Pilar, Alicia, Isabela. Medyo naiyawan kami basay. Sabay dito Paglaki din takadami ni Kernel. Kernel magtanaw. Agbentay ka nga raw din, ante. Agbisak latan na sir. Thank you latan te. Digi donors sir. Kaya manak kanya data dan kita nga radio. Wow. Membran. Sige nga raw din natin kami. Bye-bye. Pa-shoutout mo ka na. Sige, shout out. Commando Brothers, Riders Club. Shoutout. Riders Club. Damit Riders Club mi, NCCP. NCCP sir. Kita na. Charity Club si Robin. Jerome ko lang. Galyandes.